Yun no? Good morning mga kabati. Welcome back to my channel. Ngayon po ay maggagawa tayo ng gelatin salad. Samahan niyo po ako kung paano po gumawa ng simpleng gelatin salad. Tara, simulan na po natin. Our ingredients: 2 cans of condensed milk, 2 packs of Mr. Gulaman jelly powder, 1.5 of water, 1 can of evaporated milk, 2 packs of full cream milk. Let's start. Ayan mga kabate, umpisa na po natin ang pagluto ng gelatin. Mr. Gulaman gelatin. So 1.5 na tubig lalagay muna natin sa ating pakukuluan. Ngayon mga kabate, ilalagay po na natin yung ating Mr. Gulaman powder. Haluin lang po natin ito mga kapatid hanggang sa maluto, hanggang sa matunaw yung ating Mr. Gulaman. Gumamit po tayo dito ng wire whisk ating paghalo. Continue lang yung ating paghalo para hindi siya manuo. Ngayon mga kapatid, transfer na po natin siya at papalamigin. Ingat lang po kayo mga kabati, baka kayong mapasok. Hayaan lang po natin ito na lumamig at saka natin hihiwain. At ngayon mga kabati, malamig na yung ating gelatin. Hihiwain na po natin ito siya. Ito yung paghiwa niya, simulan po dito natin. Ihiwain lang po natin siya na pahalang naman mga kabate. Mga kabate, ilipat na po siya natin sa ating bowl. Pwede rin kayong gumamit ng ibang kulay para mas maganda. At mga kabate, itong full cream milk. Ating condensed milk, evaporated milk, Ngayon mga kabate, okay na po yung ating gelatin salad. Malamigin lang po natin ito sa ref at pag malamig na, pwede na natin itong kainin. Maraming salamat po.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Be joyful always and God bless you all.